Sildo biyan ako ron. Pak! Asus! Hi, Malaya! Hi mga beshi! Si Malaya na sa ni. Kitang tanan kada payday lay syugig kaayo tas tanan. Palit dito, palit diri, laag dito, laag diri, walwal diri, walwal dito. Unya after 2 days, worse after 1 day, nga. This is Payday versus Tingbits, featuring Meunnie of Mayman kadai. Number 1. Loves, kalimot ko ba? Gisugong di kong mama, palit og buhat sa SM. Ayaw gingnan, may taniya, no? Kitapol, tabi ako rinda, pero kailangan kita mo dito. Atay pliti. Nah, sabi ko'y kwarta, gigitagay na ako gabi eh. Anong gatagay mo sa kagabi mo, di buhok kay kagbaba? Labs, maglakaw na lang ta, Labs. Mag-walk for a cause na lang kita ni. Za, are you a white pliti seized? Babe, I'm so happy we were able to go shopping today. Like, I was able to buy a new bag, a new shoes, new dresses. Happy kay ko. Ako, babe, happy po, babe. Pero gikapoy na ko, babe. Muli na tayo magpara na tayo jeep. Babe, ano mo para mag-jeep? Kailangan ka mag-book og ride. Kay, ikaw ba, di ko gusto maabugan ka. Oh, kasweet akong babe. Za, are you a premium rider, sis? Number 2. Loms, pwede mga pita sa gawas. Sa ka taman nga matay kwarta mo na mga pila tayo sulod. Sabi ko bagsildo ni mo karon. Wala, dugay pa mo abot ang sweldo. Pwede ka matuputaw, ana. Plain pa gid nga 3-in-1. Wa pa di flavor, di pa di creamy. Sir, ako luluwaan para may mong kreme? Za, are you a timpla your own kape, sis? Babe, nag-crave ko coffee ba? No problem, babe. Uy, pwede di kita kabangkahan. So may ganahan mo, ganun kag Starbucks. What's up? Nadi kay kwarta? Ah, sildo biyan ako ron. Pak! Order. Miss, order make 4 cup of coffee, 1 iced caramel macchiato with 1 espresso shot. And then 1 iced Americano, and 1 toffee crunch, of 1 iced mocha. Babe, ano bigyan kayo mong order? Ay, post lang ng ganang kag kape, pas kumplituhon na lang po na ako akong stickers, no, para magka-planner po ko, no. Za, are you a cat seized? Number 3. Babe, gigutom ako, babe. Uy, nag-crave ko malicious cookies sa Marco Polo. Ano pa mga pa Marco Polo? Ang mahal man kayo na, uy, tay kwarta. Oh, babe, uy, sorry, kita makakaong lami. Wala magyapon lami. Pero ang lami, imo wala magyapon ng ilibang. Babe, pero akong gusto. Marco Polo, dili Marco Pungko. Za, sana abot ang 50 pesos mo, seized. Uy, gigutom dyan ko. Oh, edi pagkanon di ka. Since ikaw ang pinaka the best, pagkanon di ka sa pinaka the best ng mga restaurant. Asa mga gusto? Sa Marco Polo, sa Anzani, or sa Cafe George? Oh, ka mga mahal yun, ano, babe? Uy, tadi kay kwarta. Oh, ako ang sweldo. Za, are you a licious seized? Number 4. Shit. Kailangan pag di ko mo-text akong boss. Uy, Loves, pa-text ako, babe. Patawag ka, kadali lang. So, walang gikwilo dire. Alas di na may ka-reply ni mo. Sige, duwag games dire. Hello, yun saan man tani. Uy, pasag ko'y kwarta. Uwa pang sweldo. Pisti naman lang ni. Di, pasahin na lang kong points, babe. Kaya ako na lang i-redeem ako rewards. So, are you an herb seized? Shit, we do not have enough load to complete this transaction. Sa taani. Ay, pero no problem. Babe, magpa-load ko, babe. Oh, i-delete siya na lagi sa kabuwan. Kuntay bitaw ha, limited text, calls, ta data ha. Importante dyan ka ng data kaya saan na lang di ko kaload og mga videos ni Malaya o sa Mayman kaday. So, are you a bundas seized? And number 5. Babe, pwede na mo gawas? Pwede na mo tanaw movie? Babe, ako pag gusto pag gumagawas mong tanog movie. Ano nga tay kwarta? Wala sa tayo kwarta, pero may na lang may kwarta. Ngani na lang para malingaw ka. Tanaw diag Facebook videos ka nang sa kung Hi Malaya sa may mangkaday. Di ko kayo na. Uy, iba na natin ang buti. So, are you behaving the house, sis? Babe, I'm so bored. Can we like do something else? Siya, manggawas na. Wala nagsin eh. Oh, ganitong movies, babe. Hut doon na tong MMFF, babe. May problema. Asap naman, oh. Ito sa sisa, yung mahigda ka ba? Oh,
Babe, laisyo ba ka? Oh, may problema. Thank you, Za. Are you a classy sizst? Za, laban lang ito mga sis and orbs. 7 days to go, sweldo na dash. Tag your friends nga laisyo pa sa tanang laisyo kung sweldo pero pobre pa sa tanang pobre kung tingbitay. Za, gasto pa more. For more Hi Malaya videos, please don't forget to like By TV and my new page that's Malaya Macaraeg. Og, kung nagubi mo ni Oka, please do follow me on Facebook, Twitter, and Instagram at Hi Malaya. Bye!